together to work. Then, sometimes he guide those young wives who doesn't able to wash their clothes, who doesn't know how to cook. Yes, now and then, she guide them. She tells them like this, so and so. So she can give a hand, helping them to build up their own lives by her guidance. Oh, she's very helpful. And then, after that, this Perning, his son, had been able to work with Uncle Nard. Then, Uncle Nard had guided him. Then, when he was so able to file up, he went to Guam. Then, she took up Uncle Nard and Arturo in Guam. When he had set them on jobs, that Perning went again to Alaska and having a better job, receiving $25 an hour that time. Oh, because Uncle Perning is very wide-minded that if work, she seeks for the best work, especially electricity. Yes. She worked hard. Then she stays in Alaska until now. That your grandma had followed him there with Dina and Arthur and Federico And my mom. Oh, and your mom, Pasing. Pasing also, your grandma, your mama, had been a chief cook in Angeles City during the liberation with Americans. Your mama, Yeah, that's why. But Henry, your mama. When she went to Alaska, she has a big body. Then the last time she came back, ay naku, how cute, very cute. Now, until those days, your grandma stays here with us. We used to visit her when this Arturo Indina comes home. He always take us here. Then we dance like with the feet like that. Even sitting down, she danced with me. I sang with her. Yes, very memorable. Your grandma is a very loving and caring grandma in all her life. Yes, that is the story of your grandma, the mama of your mama. Thank you very much, Mama. Mama, di ako kasama, magkabali namin naman po langit nila, mama, di ako susubok yung anak na ako, dayating na maraming espiritu santo. Yan ang isang na Maria Marina Toto, di pa nagturay ni Punso Pilato, dahil sa katulog sa tayo tunay tanang. Mulog sa Indianos na bunga, di may katulungan daw karagipin at mulog sa dilangit, si Putugaw, di ka naman po sama, makabali namin. Alam mo ito sa diyay may mawagong karagipin ang biyag ng natal. Mamatyak espiritu sa patik sa tayo sa katulika. Iba nagre-rin nanon ng Jesus ang pero ang makawal ni Paso at lahat pa nagungar si Bagi ang biyagag na nayo. Ito ang tinggal na ang Ama, kung tinatukot nila kakas sa nila. Ave Maria, naman ang grasya natin sa naging kasinang nasasang Krisyano na babae ni nasatan ng bungat yan mo na Ave Maria, naman ang grasya natin sa naging kasinang nasasang Krisyano na babae ni nasatan ng bungat yan mo na Ave Maria, naman ang grasya natin sa naging kasinang nasasang Krisyano
babae ng kasatan, bubuhat yan mo na. Gloria, Dios ama, Dios anak, Dios Espiritu Santo. Gawatin mo ka doon na yung di tulong pa na mga sa Panginoon, di ba's pasaway ka, ang gano'n na ribol na, itatanim manong turas, di pa patay na. Yung mga misteryo, hindi pa nang ipagkada ni Arkanghel San Gabriel, tinakbo kaya Santa Maria, hindi pa nagsipunenya ng Diyos. Marami na sa nila, iparay-daya, pinagat, ulong, tingpagariyan, matupang kinakumutudaga, kasalita. Ave Maria, ng mga grasya na kami tumuhat yan mo na ang grasya kami na babae ng kasatan mo tumuhat yan mo na Ave Maria, ng mga grasya na kami sa naging kasatan grasya kami na babae ng kasatan mo tumuhat yan mo na Sinabi sa naging kastilang kasatan ng Riyang na babae ng kasatan mo dipungat yan na panilang mo. Diba ikatlo ang misteryo? Tinanangang nalayo na branyagan kwa na gawan lumal na kasilaw na panilang mo. May kapatid misteryo na di pa rin inato niya po kaya Santa Maria, Pininyo Jesus, kinapon niya sa medyo nagtitimplo. Hindi, gargandal dahil yung ganun nga pa din ayong nga daw pagkawan ng gatbaso niya, kas pamakaw may dibaso ng yung kabasong kadabang ni ako, di nakambay pa yan naman no, kasi sulit sa lata na kang katilakan. Branyagan kwa na, gawan lumal na masilaw, napahilaw mo. May kalimamis ka rin, hindi pa nakapupaw ng doon pa nakasarap na kwa na. Ito nagtitimplo ang magyaban na magsirip ka rin, ito masirip mo na yung ako Diyos. Kung amami nga na sa dilangit, maray-dayaw tinagan mo rin ito pagariya. Matupang tinagan mo ito nagakas sa dilangit. Sa punya, dahil mo sa dilangit, sa tangarina, hindi ka mo sa palangat, sa sinalayaw, linis mo sila, binis. Hindi pa rin gamot ka dilangit na malbog ka, dinamarsuamot lang, pahinada ka mo na dito managbasol. Sikang nga rin na dito sa narina, di pa ginagawa ng pinilawalo niya nga pagkatusan ko na rosaryo. Kapag dawat mo ka ay kapong tinaninaw na yung anak mo niya po na Yesu Cristo, ito mga dawat ko na tinagubay po nagtalina di santay na nga iglesia, tinit pagparpot na karang tinawag kasikap ng Terenes. Ano ba na kaya nawala pa yung magandang tipo yung Kristiano, yung isa ng Kristiano? Sinawatan mo sa ako, naging mo nagbaso, tinanit ako nagpapawin yung mga Pilipinas, tinit ako sa lintiari na kami. Hindi pa malintig, di pa nang ito rin nagkatalit na Ministro of Justicia. Dawatan niyo na ito ang punya rin sa Santa Maria. Teka ang kasong katigyo, si Kararuan ni Rigula, kaya nagtitiswami ng Kararuan ang sa diplugato niyo. Kung nagtipay mo taglaylayak pa dami at Kristiano, sisalakan mo mga province na turan niya na pag-girl. Iwatiling ni Simbali mo lang ipatin siya panday kalagang nagtilang kadlang ako tilang istinagatong tanong. Sana ka mo didaw-dawasan si pag nakapakawan ng libas-baso. Kapnadan ko kay Karyan mo may kumarang naglapang. Higayan nyo ang dunya kay Sutudyagan na namatigyan na amin na ang aming nga sa dilahin, maday-dayaw tinagan mo ng Pagarian, kung pag tinagan mo ilagakas sa dilang. Ave Maria, ng mga grasya na ako sa dating kas ka ng kasatan, karali kami na babae ng kasatan, ng bumungan ka mo.
Gloria ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu Santo. Sa panahon ng kararuan ni Regula, itang daling anong oras di mapatay na. Apo Diyos, sadya na kami, Kristo, Apo, Iso Kristitan, Diyos Anak ka ng isa lakang tinubo, Diyos Espiritu Santo, Santísima Trinidad, may salangan, Santa Maria, Santa ngayon natin, Sabi ang hindi ni Ibrahim, Ina ni Jesus Christ, Inati na Diyos ang naggrasya, Inangan na dalusuna, Inangan natin pulmuna, Inangan Virgin, Inadikot ng ano, Inangan na tumuna, Inangan na kaskaskan, Inati na yung bagabala, Inati na masya, Inati na isala, Berhin na ng panunod, Berhin na pagtanda, Berhin na daydayawan, Berhin naman nakabali, Berhin naman ang asi, Berhin na pagkama. Oh, they're not coming. Tommy has just come right there. Too tired. Today is Tuesday. I don't know the exact date, but they are cutting rice. Matugada di Rice. rice. Fresh rice. Yeah. Yo, plaster ka. Punam na eh. Ah. It's like grass cutting. Here we go, the waterfalls. Tudingan Waterfalls. What is this place? Nagilian. Oh, still Nagilian. Okay. This is Nagilian, the waterfalls. We Tudingan Waterfalls. We go hiking. Where are we, Teresa? We're at Tangdangan Falls. All right. What's the name of this place? Tudingan Waterfalls. Tudingan Waterfalls. And this is. This is Romel, our driver. We pay him